Ang sinok o hiccup sa Ingles ay isang kondisyon kung saan involuntaryong kumikilos o sumisikip ang kalamnan sa ilalim ng baga na kung tawagin ay diaphragm. Ang bawat pagsikip ng diaphragm ay sinusundan naman ng biglaang pagsasara ng mga vocal cords kung kaya't nagkakaroon ng matining na tunog sa bawat pagsinok. Ito ay maaaring magtagal ng ilang minuto hanggang sa ilang oras. Wala namang seryosong kondisyon na maaaring idulot ang pagsisinok, ngunit kung ito ay magtatagal, maaaring makaapekto ito sa gana ng pagkain, pagtulog, pagsasalita, at madaling paghilom ng sugat pagkatapos ng operasyon. Kaya sa video na ito, ating alamin kung paano nga ba mabilis mawala ang sinok, pati na din ang mga dahilan nito. Simulan na natin. Mga dahilan ng pagkakaroon ng sinok. Pag-inom ng soft drinks o alak. Iwasan ang beer o carbonated soda, lalo na kung ang mga ito ay malamig. Ang mababang temperatura, na sinamahan ng mga bula, ay lumilikha ng sari-saring uri ng iritasyon na makaaapekto mula sa iyong lalamunan. Mabilisang pagkain. Ugaliing magdahan-dahan sa pagkain. Ang pagkain ng mabilis ay maaaring makalunok ng mas maraming hangin kumpara sa normal na paglanghap nito. Madalas ito ang dahilan kung bakit tayo dumidighay. Ang pagdighay ay nakakatulong sa pagpalabas ng hangin upang makaiwas sa pagkakaroon ng sinok, ganun din ang sobrang pagkain. Biglaang pagbabago sa emosyon. Biglaang pagbabago sa temperatura sa paligid. Mga paraan upang mawala ang sinok. Uminom ng tubig na may pasak ang tenga. Uminom ng isang basong tubig at gamitan ng straw at takpan ang magkabilang tainga gamit ang dalawang kamay. Kapag hirap kang gawin ito, magpatulong sa kaibigan o mag-anak upang gawin ito habang ikaw ay iinom. Pindutin ang palad. Pindutin ang palad gamit ang iyong hinlalaki. Mas makabubuti kung madiin ang pagkakapindot nito. Bilang kahalili, maaari mong pisilin gamit ng iyong kaliwang kamay ang buto na parang bola sa hinlalaki at hintuturo sa kanan. At maaari mong gawin ito sa ilalim ng mesa ang mga kamay habang walang nakatingin sayo. Ang pagiging balisa ay nagiging sanhi ng kaguluhan ng kaisipan na maaaring makatulong upang mawala ang sinok. Huminga ng malalim. Pigilin mo ang iyong isang malalim na paghinga sa loob ng 10 segundo. Kapag mayroong isang nabuong carbon dioxide sa iyong baga, ang iyong diaphragm ay marerelax at magiging sanhi ng pagtigil ng sinok. Kumain ng matamis. Isa sa mga nakakatanggal ng sinok ay ang pagkain ng isang pagkain na matamis. Maglagay ng isang kutsarita na honey o asukal at lunukin ito. Maasim na pagkain. Ang isang nakakasorpresa ay ang isang pagkain na maasim. Maaaring kumulubot ang labi mo sa sobrang asim ngunit ito ay isa sa mga epektibo kontra sa sinok. Isa sa mga halimbawa ay ang lemon. Maghiwa at ilagay ito o dilaan upang maibsan ang sinok. Ganon din naman ang pagmumog ng tubig na may yelo. Pag-inom ng malamig na tubig. Paghinga sa isang papel na supot sa loob ng ilang minuto. Kung ang sinok naman ay masyado ng matagal at nakaaapekto o nakakasagabal na sa pang-araw-araw na gawain, maaaring dapat na itong ikonsulta sa doktor. Ang pagsinok na hindi agad nawawala lalo na yung umaabot na ng 2 araw ay maaaring resetahan ng sumusunod na gamot. Chlorpromazine, metoclopramide, baclofen.